Napaka yan din. Ay, kita na na. Wala kong sa
Steven luwas. Sige, yun. Abot. So, wala
Buat na may ano? Ano niya sa Martis? Ang sa abot lang niya sa kapalaw na niya. Ha? Bayan. Dito na po ng bayan ng pinin ng pera ng muna. Paano ang sako? Paano niya Ano ba ga? Pag-ilo.
Sabi,
Yun lagi. Ano na? Kuya, pati ako talaga nagbubog. Lalo ng taas. Ang hapon. Kay hermano doon. Trabaho. Baka man dumaw. Ba? Sige.
Support lang yung matulog. Ako ang nagagawa ko na gusto naman ulang. Ulang pa.
Walang walang buti na to. Balik pa. Hello. Lan.
Sige. Then, pirang muro na dua. Lagyan. Magang okay. Lama.
Marami na. Ay, kung yun, buwatan na, madam! Na
ganyan mga... May binibigyan pa yun. Pinasok ka na.
Mga gayod. Ano sa na ano na pangalingaw. Siyempre, gumagawa. Ha? Sakay tigap. Wala. Binigyan ka na. Binigyan ka na. Magdaan. Sako. Wala ko dali. Basta ulang. Nadaan ka. Ano? Tara sa mo. Di ko alam. Ako na muna lang. Ayan mo lang. Tara na nga yung ano. Pag-charge mo kayo, nululong. Mga signaligala, pakahit na Ciao Ros. Mana sih? 14. 14. 14. Oh, bisa kok bago. 5. Bongo. No. Gago. Sarado.
Konti, hindi ka ba nga super dito?
sabi ko. Yeah, boy. Plus 24 plus 1 lesson ko Makakila ako bigyan. Pagbuhan. Oh, sige. Ay, dito ka tinda ng anak mo.
tuloy na yung 200 na. Para kay para mali ano? Anong ba? Wala nga bakal kang ano ada ha? Ako? atin dahil ay mapi bago maurulian. Diba? Sa inda, sa mo ito, ang LG, ibang department mo yan, baga, sa bawan ko, ang gamin mo. Salamat. Kaya, direct time na duman dito talaga. Kami, so, mag-asa may kami. Ano yun? Tao. Pero parang yun ko.
Kumaw na ba kami kayo? Maano talaga parang palibutan. Iba mag-inima, yan mabalik. Si Buboy, kasama na. Kuwarda si Buboy. Ang utang ano Kamili ano? Okay, tingnan mo sana ako. Lahat ano tawid. Salamat. Gutong
Doon. Oh, hello. Mga papasalihan. Ano ma? Bata na akin yun, hindi may bit mga nasira. Kaya ako naon tayo para sa yung mga karne mga sisa oh yan wake up so ha lanong na ito karado ko nasa nato sigureg ay mo kami no na pag na ang pagmamaray kali ang kira ko man pada may ako ang
lamang ang kamo. Pag-serious niya. Kanya, siya, kaya mag-gao. Ako na, medyo rin mag-gao. Kaya ako, sarap ka, wila. Nag-lupa-lupa. Wala ako, mag-oto yan. Oo, madali. Kung yan, ang munyo. Ha? Munyo, ang graduation ng munyo. Yan ang munyo. Pangilag na lang. Sabi lang, graduate ngayon, ano, garang na. Alay, siya magtrabaho sa kuya, kampane. Kuya ngayon sa pala. Nag-apya. Ano ba? Ano? Ako lang ate, nag-apya yung nilibig yan. Ayun, yan. Ano, di, ay, mata na sama. Kaya mamag-ipot sa akin. Ang nalaman ko, hindi ka nagpapanduman. Alas ang habang buhay yan sa imo. Para naman, hirap mo ang tama natin. Kung naawa pagkakuhaan sa imo. Ulit mo kaya, uminulit mo sa ina. Grade pa, ako matampi ang pagpunta na natin. Ang pagkulat mo pa, ano mo, kagiyos-giyos. Ano pa, salamat. Grabe na ulit. Hindi man atin na matumutan pulis. Yan matagaw. Kaya ako. Ba na ito. Hindi kami sa mga pamilya. Ano ba ito? Ito? Pasarap ang lumasok ng mirian kapag sobrere na pasarap na kaya mag-sabay nakatapos eh bago ka mo katapos sabang man ito ano ka ba na amo mga ano sa naman ito hindi nila ako nagpapagod pagkalimutan para anak ito matasabang dito bagang miliki nagmag-iwan ang magili siya talagang kaya palo ba ang sundayin sa ate ang iwan kamu na bumili na paano ngayon ka nagkulang yung magtulong siya na sabi pasalamat na sinamit niyo katatong din hindi ka makatapos araw pag ang helin niya mga nag-aral ko yung gano kaya kay magbasa sa bagay nga di nga mo na di kaya pa ko mag-amo kanya kami mo merian lagi sa elementary nagkakambay kita man kaya sa ibo ay ko ay pagbasa salamat dapat pag kaya ako kaya kasi sa tarang nagkakal yung hindi ako kaya sa para ano pagmangyay kay mami sa kuya ngayon basta ngayon ngayon pag-eskwela hindi ka ano kaya sabi
Oy, ay di ba? Kalau si Yusi kan lagi incin dan kenal ayo. Papakusog lang buko. Hindi na lagi incin din. Kalau itu
sama dulu aku ambil saya bilang ya tibak binayaan mo nakalit sa ako sa mga ko ay nama ay ginawa niya sa makain pag nakakali Pero po,
PDP. Napakarit ng mga motor. Eh, kung motor na nga. Kilometer tayo. Ano? Sarayin na may abu ko pang dua. Kira kata makan. Para sumili ko mana may mga timber to kasi mga bulong isang kasi sila sa tingnan bulong ay may bisit man iba yung mga bulong ba kayo pingon sa araw sa bulong
consumer sa amin sa bulo. Sa bulo. May mga maintenance sa bulo. Ano lang po? Ang bakan. Ito po siya. Hindi na po ito. Ito ang mga kamar. Para po ito. May bukong sila po. So, may orange yun sa kanan sana. O, sa ating mga isaro. No, iwan. Ipautang ka rin ako. Ano na pag-ibig? Pag-iyaon na kayo. Masakit na ang pag-uwi. Ano? Kurang na ano sa mo. Para na lang sa taon. Hindi. Tapos mo ano. Gusto ko mo sa yan. Maruhan. Pagduma. Bong. Ano to bang ko correct problema yan kado war mo para ano may nagma-requirement maabot kabayan mo ano ba?
ko na. Nag-graduate. Oo. Magkanta. Meron ka sabi? Matalik mo yung mga pahito. Di ba? Matalik. Madam Makam. Nakumbaga siya daw. Nainutan si Sina matalag. Israel na Sina sa bulog. Ang gawin at siya. Ano? Ang hirap mo. Ang sige, naman yung permanent na ay ilan ko na sa alam ko English mo English para sa ko din mag-din mga iyo ang English narito mo yung Yung ko daw masaya mo daw. Kung daw ni Papa kuya niya. Kaya pati semua dan itu saya oh ya ibu nama programo
ang mabog para ko pero labo na ngunya ni kada pasado pag bulog na rin at matadala buli naman dito ang may ano pati
Kaya yun, ano nga. Kung di ano pa. Hindi mo ko tawad. Bakit na balag na? Kasama kasi
din ba kaya mo? Oo. Tapos na. Kamo na pagkabot na kawin ko na itaman na ginagawa na. Hindi naman ko na sa ino. Kasi kaya ano mama paliwanag na.
Baga kaya, dapat paano kayo? Ano to? Oh,
Madali ang makaboy. Ang gandua. Ay, Mo. kami. Tao. Ano gasolina? Kampunin lang. Ay, dito tumawa ko. Ano si ano si Mag-ipalaw. Para ka rin. Ano ba? Talaga. You.
Sa baba. Okay na po. Ano naman siya? Kaya ka nag-send na. Kasi po ako nag-manager talaga. Yes, naghanap lang yung ako niya. Hindi mo send ano? Hindi ba na dito? Hindi nga pala na. Sudah sa ibu kasi Ano sa lahat? Ano makasarabang sa di pala nakasaan. Pasal to. Pagkatao ng pangalan. At kaka-audition din so pada sa kapatid niyo. Sabi ka natin siya, dapat ibang din yung sila, kapitan na yung mga kadis sa ngayon sa karama sa ngayon kasi hindi sa ng tao. Ang ako na, kamyak yan. Kamyak ko nung kada sumagot. So, pinakain. Ako ang pinakapagod dito, nagpapagod. Bull mo lang yun. Pang siya. Ito na yung emergency, iba man ito. Uti, Nagburok sa mga estudyante, yung mga ano, nagdudumot sa sila. or the 5 months. Ito, nagping masada tao. Ano yung mga kondisyon, gumalo to. Mas pangarap kami dyan. Tapos na Simja. Kung hari daw Ya, di bawah. Ya, mau Tuhan.
Parang ko ano daw. Sa kamera. Kung sindi ate. Oy. Kana di mo makatay na. Oy, ano. Ano daw? Wala mo akong bigyan. Ako mo sarap ida. So, hindi ko Katulad mo. Katulad mo. Ano sa 120? Ay, madam.
Boy pa kasi ang 200. Okay. Diba? Wala ulit. Muna. Mauli. Umaga. Ito. Stop mo ng gato. Ang sanggat. Masih bayar denda. Sa utang. One check. Pag-ibig. Service niya ako sa wasi.
alam eh. Eh, po man alam eh. Ako sa manibula dyan. Ano? Ako sa manibula sa kilan. Ayaw mag-doon. Baka sa makaan. Hindi man sa ko. Sa relief. Yung paano ko. Ano po eh? Ha? Tuloy, ah?
200 to. Ano ka sabi na? Kamu ako. Upload video na yun. Okay, no? Yan.
Hindi, may mga. Oo, 80 man na yun. Yang kilo, kuha na dyan. Banga, ini. Ayan na. Pula.
Ano oras?
Asap. Asap. Ulang. Gram, Padre. Ay, pinasyon. Wow.
akin po ng sibubo. Nagkabay. Oh, ano yan? Kaya ako may kumbara ko na sabon niya po siya. Ako ba kumbara sa dumaan? Sige. Kemarin din ako kami sa pagbubukan siya. Kamarin ako kamarin. Kapag nag-ingaw. Kumakumpukan siya ka para magpagtumbukan siya kay D.O. Ano niya ako lumang sa Manila. Yung-report niya ako sa buo na itong bulan na. Yang mana? Mabali ako. Amin bulong.
Mga kabayo.
May isang kung ano,
Okay.
Ay, ay, ayun ha. Dito ko naman
Ako ay gusto mo. May tinapa. Yan mga bakat na. Kasi mo pag dalawa. Yan mga
Pila na.
Meron dyan.
Ay, ito kuya.
Ano? Ito na rin. Ano yung sabi?
Oh, Respira. Sulit. Dadak tayo.
Bata ka pati.
Ah, kuha kayo. O, dapat bago isa na nagsusak. Tapos
Ano pala ba?
Then paghahanap mo ito,
Ang lubong ka.
Ibang kamala!
But, alas 4 pa. Boss, salamat boss.
para sabihin. Buko. Buko. Ito. Bawal ka diya. Okay. Oh. Around 300.
Ano? Ano?
Hindi pa ko alam. Sabi ko, 20 man lang. Pinas ka lang. Bebe. Hindi mga
dalawang ba? Hundred ang top. Ngayon siya. Alam. Ma, ako. Sige po.
lalaki na.
Anak ko, mag-yung Ito. nag-season. Tagna pa yung dilo mo. Pabiyay yun. Lagi na pula. Ay, mag-season. Pula naman sa Pabiyay. Ay, sa mga kawang. Diba ako kayo ba? Kabay. Ay, yun na. Ngunyan sa inyong pambuaya. Alubong. Siya. Siya kung siya sa labi niya. Kulang pa. What the? Kurang pa ba? Lima.
Kailangan may ko niya adigin. Sarado. Sobrang. Ito ko na. Mga may bugo ya doon sila ng kan tidak boy sarong kin
Kabang ano? Pero sino ka? Pero sa bago sila. Pwede bang kasi ano yan? Lawan. Ayun sa diri mo. Ayun sa diri mo.
Yo, ano yan ah? One review. One review. Kilo. Ito ba?
Natin daw. Talagang ada mo naglaw. Yan, video ko. Kami kasi. Kahit kami kasi. Video pa. Kasi ko na tuluni. Noon. Pero yung para pang ano dito ng
ikaw na lang dito. Bayaran mo. Taga na ako. Gabot ito. Mas kailangan makapag isa, no? Parada naman kayo bayad. Basahin. Wala na. Parang ikaw. Kaya sa aga. Ano man ako. Ganito. Kami kasi
India.